mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Amoy chlorine ang nakasampay na brief ng aking kapitbahay. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Kangaroo. At ito, ang aking SPG. As in, super. Backganern. Secret File. Kahapon, katatapos lang ng graduation ng kapitbahay ko na itago na lang natin sa pangalang Raul. Congrats sa kanya. Hindi na siya estudyante kundi unemployed na. Biro pa nga namin, maghanap na agad siya ng trabaho. Siyempre, magse-celebrate muna kami. Inuman, kantahan, tagayan, hanggang sa magbagsakan ang katawan. At bilang mas nakatatanda o kuya sa lahat, ako ang tumayong tanggero. Isa-isa ko silang tinagayan. Lalo na si Raul. Siya ang mas binibigyan ko ng alak. Dahil siya naman yung graduate. Tama lang yun, di ba? Sa aming 10, isa-isang nalasing ang tropa. May iba umuwi na lang. May iba hindi na kinaya at naglupasay na lang sa sala nila Raul. Hanggang sa ang natira na lang ay kaming dalawa ni Raul. Pero nararamdaman ko na may balak si Raul na hindi maganda. Kaya inobserbahan ko siya at pinagmasdan ko siya. Tinansya ko kung ano bang binabalak niyang trip. Ewan ko kung anong pumapasok sa utak ng bagong graduate kong tropa. Pero hindi talaga mawawala sa kanya ang pagiging loko-loko. Eto na. Kumuha si Raul ng pentel pen at isa-isang nagdrawing ng mga kung ano-anong hugis sa mukha ng mga tropa naming natutulog na. Natawa ako sa ginagawa niya. Pero nung bigla niya akong sinenyasan at itinuro ang 2 daliri niya mula sa mga mata niya patungo sa mga mata ko, medyo kinabahan ako doon, DJ Rocky at DJ Jello. Para bang ako na ang target niya na ganunin kung sakaling makakatulog ako. Kaya nag-isip ako mabuti. Kailangan kong gumawa ng pangounter sa plano niya na pagyurak sa mukha ko. Malay ko ba kung anong i-drawing niya sa mukha ko gamit ang pentel pen? Baka malasing ako ng tuluyan at makatulog na. Kaya hindi ako nagsayang ng oras. Tumayo ako at nag-ikot-ikot sa bahay niya. Maya-maya ay napadpad ako sa CR nila. At dito ko nakita ang isang nakasampay na brief. Oo, DJ Rocky at DJ Jello.
Sa loob ng banyo nila Raul ay merong nakasampay na brief. Nilakasan ko ang loob ko at inamoy-amoy ang brief. Pagkaamoy ko nito ay napansin kong amoy chlorine ito. Ewan ko. Naisip ko baka naman binabad sa chlorine. Mukha namang tuyo na. Hindi na bagong laba. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko ang brief. Itinago ko ito sa bulsa ng suot kong pantalon. Lumapit ako kay Raul. At habang tuwang-tuwa si Raul na nagdo-drawing sa mukha ng isa naming tropa, ay ginulat ko siya. Isinaklob ko sa mukha niya yung brief na amoy chlorine. Hanggang sa hindi natiis ni Raul yung amoy ng brief at nagsuka siya sa pagkakalanghap sarap ng brief na iyon. At sa wakas, napigilan ko ang trip niyang pag-atake sa mukha ko. Kaya lang DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko inaasahan ang maririnig ko mula kay Raul. Dahil lang sabi niya sa akin ay, hindi ko yung brief yun ng lolo ko. At dahil doon mas lalo akong natawa. At mas lalo siyang nasuka. Nagtawanan na lang kami sa nangyari hanggang sa hindi na rin niya kinaya. At nakatulog na rin dahil sa kalasingan. Kinabukasan, ikinuwento ko sa buong tropa na si Raul ang may pakana ng mga drawing sa mga mukha nila. At iginanti ko naman sila. Gamit ang amoy chlorine na brief na pagmamay-ari pala ng lolo niya. Hanggang sa nalaman ng lolo niya ang nangyari at sabay-sabay kaming tumakbo palabas at pauwi. Habol-habol ng lolo niyang may hawak na mahabang itak. Nakaligtas naman kaming lahat. Wala pong nataga sa amin. Pero isa yon sa mga hindi namin malilimutang pangyayari habang buhay. Hanggang dito na lang po DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat sa pagbabasa ng ibinahagi ko. Muli, ako, si Kang Kangaroo. At ito, ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret 5.